ating lahat mga kabayan. Welcome back dito sa Berlomabin Gabaon TV. Sa umagang ito mga kabayan, pag-uusapan natin ang isang maling desisyon mo sa buhay. Bagsak ang negosyo mo at diskarte mo sa lahat ng parte o anggulo ng iyong buhay. Totoo po yan mga kabayan, kaya't yan ang gusto kong i-discuss sa umagang ito. Mapamahirap ka man na dumidiskarte o mapa-labor ka man na dumidiskarte sa iyong buhay, mapamagsasaka ka man, mapa-guro ka man o mapa-professional ka man, kapag kamali ang iyong desisyon, bagsak ang iyong negosyo at buhay. Mapamalaking businessman ka, investor ka, kapag nagkaroon ka ng isang mali, bagsak ang negosyo mo. Bagsak ang diskarte mo sa buhay. Sa maniwala tayo o hindi mga kabayan, hindi lang naman po yung mga nag-dream at nag-aim big and high ang nagkakaroon ng failure sa buhay. Hindi kasi pare-parehas yung intensity ng ating buhay. Kung halimbawa ay nasa mababa tayo kasi ang niche talaga natin, binibuild up natin yung ating mga kapwa Pilipino na umangat ang kanilang buhay, of course, dito tayo sa pinaka-upper magsimula. Ang intensity ng buhay dito, yung mga challenges ay mas marami, ang mas mababa ang intensity kaysa yan nandoon sa pinaka-upper na parte ng stratos ng buhay, yung mga super millionaire, yung mga millionaire. Talagang minsan hindi na sila natutulog dahil sa kanilang pangarap na pagkakamal ng mga pera. Mas malaki ang intensity nila. Pero dito tayo sa mga kapwa nating Pilipino na ating mga kababayan na pilit nagsosurvive sa kanilang buhay. Kung sa bagay sa ngayon maganda po ang kalagayan ng ating bansa. Nakikita ninyo naman po kung gaano kasinsero, gaano kasanotiki na sinseridad na ti presidente tayo, Ilocan Wak tapno mawatan tay aming kakabsat, makita yo je puso ken panunot na. Talagang buong buo maibagaklaan pati ti armada tayo. Kayong pagmamalasakit nandiyan mga kabayan. Kaya balikan natin yon sa isang maling desisyon mo sa buhay. Ang desisyon kasi na sinasabi natin bago tayo magpatuloy sa lahat po ng anggulo, kahit ano pa yung sitwasyon mo sa buhay, laging may negative at positive. Tulad halimbawa, kung sa isang daan ay nakita mo na mayroong nakausli na isang mataas na bagay at nakita mo na pag dinaan mo ang iyong sasakyan ay may maaring masira sa baba, di ba? Ay wag ka nang dumaan doon. Pero sa isang banda naman, mayroong isang makipot na daan na wala namang obstruction. Na doon mo ipinadaan ang iyong sasakyan at pag nagtiis ka, wala kang masasaki. Ngayon, kung ang pinili mo ay yung mabilis pero mayroon namang isang nakatusok o protruding, pagdaan mo doon, pag nasiraan ka, tanggapin mo. Yun ang sinasabi ko na sa maling desisyon sa buhay ay ganon. Kaya sa buhay natin, titignan mo, isang makipot na daan, kailangan mo ng patience, maraming pagsubok. Doon naman sa maluwang-luwang na daan, marami rin naman mga matitinik. Marami namang nakatusok na maaring sisira sa'yo. Ganon ang buhay. Sa buhay natin, mapaprofessional ka man, abogado, doktor, engineer, accountancy, teacher, lahat po ng professional, mga project managers, safety managers, kahit ano. Kung sa decision making, makikita natin yan. Piliin lagi natin yung maliit at makipot na daan na ito ay na-exercise yung patience natin para makarating po tayo sa ating mga pangarap sa buhay. Not necessary naman na ang mga pinapangarap natin mga kabayan ay yung mga malalakihang bagay. Siyempre iba talaga, iba talaga yung mga entrepreneur. Iba talaga. Dito kasi hindi ko na i-discuss yung advantage and disadvantage ng capitalism. Ayan.
Hindi ko di-discuss 'yon dahil dito ang mga sinasabi ko ay karapatan lang natin ito. Kung merong karapatan yung mga malalaking tao, meron din naman tayong karapatan na mahirap. Oh, kung sino pa ang magbibigay at magmumulat ng mga karapatan ng mga mahirap, di syempre tayong mga galing mahirap din. Bibihira lang din yung taong mayaman na iniisip yung karapatan at welfare ng ibang tao. Syempre sa ayaw at sa gusto natin, naka-mindset na yan sa ibang tao. Kasi competition, sa business kasi iniisip nila competition lagi. Kaya yan, balik tayo sa isang maling desisyon mo sa buhay, bagsak ang negosyo mo at diskarte mo. Tulad halimbawa, alam mo na na kapag binili mo yan, isang bagay na yan, magninegosyo ka ng buy and sell ng mga magagandang sasakyan. Ayan, alam mo na medyo mayroon ng sira yon at binili mo, pinaayos mo pa, tapos hindi ka pa tumingin ng isang magaling na mekaniko at hindi maayos yung pag-ayos pa, kahit nakatignan na yan ng mekaniko at hindi maayos, mahihirapan kang ibenta yan. Yun ang sinasabi ko na madali nga yung parte ng business na yon, pero meron namang nakatusok. Whereas kung bibili ka talaga ng kahit second hand na sasakyan kasi ibebenta mo rin, pero yan ay okay pa, kahit hindi ganong kagandahan, pagandahin mo, medyo mas mahirap man ibenta, pero sigurado hindi ka masisira sa kliyente. In the long run, hindi ka masisira sa kliyente. Pero bago tayo magpatuloy mga kabayan, shout out po sa aking mga manunood sa vlog na ito. Shout out po sa inyong lahat at sa lahat po ng aking mga subscribers. Shout out, mega shout out po sa inyong lahat. Ituloy natin yung negosyo na yon sa buy and sell ng mga sasakyan. So kinakailangan makita mo yung sinasabi ko na isang malumang na daan na medyo may mga protruding, na mayroong mga nakakasira, at siya namang makipot na daan na talagang kung pinagtiyagaan mo ay sa bandang dulo, sa bandang huli ay gaganda, mas gaganda ang iyong kapalaran. Ganon ang buhay mga kabayan. Kaya't sa lahat po ng mga nanonood ng vlog na ito, sana gawin po natin ito na ating inspirasyon sa buhay. Sana kunin natin yung pagkakataon na ito pang i-apply sa ating buhay. Yan lamang po naman ang ating mga hangarin mga kabayan, kaya tayo nag-vlog. Na wari ko sana ang vlog na ito ay nakatulong po sa ating lahat. Na kung tayo po ay magdidesisyon, tignan maigi po ang ating desisyon sa buhay. Kaya hanggang dito na lamang po ang aking vlog na ito. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyo, lahat po tayo magsikap, lahat po tayo lumapit sa Panginoon, at lahat po tayo ay ibigay natin yung the best sa lahat po ng ating ginagawa, para sa ganon tayo po ay magtagumpay. Yan, okay po ba yan mga kabayan? Supposed to be end up ko na pero meron pang nanonood ng vlog na ito. Gusto ko lamang pong dagdagan yung sinabi ko. Sa buhay natin, wala naman ipinanganak na magaling. Ipinanganak nga tayo na walang dala walang damit. Babalik tayo sa Panginoon na wala ring damit. Pero para yumaman, gumanda ang buhay natin at gumaling tayo, kinakailangan sa lahat ng larangan, sa anggulo ng ating buhay, para spiritual, physical, mental, emotional, social, political, kinakailangan nating magsanay, kinakailangan nating sanayin ang ating sarili upang makamit natin ang ating minimithi sa buhay. Yan lamang po ang aking masasabi. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.